Hello guys! Muli, andito na naman si Visayan Daisy Vlog. Mag-uumpisa na naman tayo mag-vlog mula nung natigil ako ng mga ilang weeks. Gawa nakatutok ako dun sa 1K ko kasi ngayon naka 1K na ako kaya medyo ano na lang paisi-isi na. Nandito kami ngayon guys sa Perry. Kasama ko ayan si Lisa, tsaka si Alex. Tsaka ito si si Eleanor. Mga kasama namin dati sa agency sa Pilipinas, guys. Magkasama kami dati sa TISDA. Bali nag-meet kami kanina sa Central kasi ito nga ang first time namin nagkita-kita dito sa Hong Kong. Magto 2 years na ako rito. Kami lahat. Pero ito si Alex matagal na to rito. 117. Pupunta kami guys pupunta kami ng Chimchachoy kasi doon maraming mga views doon na magaganda. Kaya doon kami magbi-video. Sige guys. Hello guys. Andito na kami sa Chimchachoy. Nagpunta kami doon kanina sa underpass nagkaligaw-ligaw kami kasi yung hinahanap nila Lisa na pupuntahan namin, hindi namin nakita kaya dito na lang kami nagpunta sa may Harbor City sa tabi ng dagat. Grabing init. Kaya nag-ice cream kami, yung softy ice cream ba, tag $12. Ewan ko saan na sila, una na sila ito pala sila Ayan guys, nakita niyo yung sa dagat Yan ang pinaka historical dito nila na tawag dito. Pinaka boat nila. Ayan mga kasama ko, si Lisa, si Alex, saka si Lenore. Ayan ko saan sila pupunta. Grabing init. Basang-basa sa pawis. Ayun parang mga sila. Grabe ang pawis ito si Lisa Hello Leonor. Hello. Mag-uumpisa na yung magiging vlogger na rin yan. Ito si Alex, ewan ko ano pa hinihintay nito Trato, boyfriend. Kunin mo naman ayan si Alex, taga kababayan ko yan, taga Ruas yan. Isa yan sa tumaya kay Siyuto. Pareho ko rin. Ano yung tumaya kay Siyuto? Ay, dito kami. Kamunan kami, nagbakasakali. Grabing init sa Hong Kong. Hindi tayo kakain? Kain tayo. Doon tayo sa init dito. Diyos ko, doon tayo sa McDonald's. Basang-basa na ako sa pawis Init. Picture muna tayo dito. Na kayo, mag-picture na kayo. So, yan ang dito sa Hong Kong. Nag-iikot lang yan dito sa Chimchachoy. Kung gusto mo sumakay, historical yan nila rito.
Ayan, kung gusto mo mag ano ka, mag-hooping kayo sa ano, sa buong Chimchachoy. Sakay kayo diyan, ayan oh. Mag-order ka tuloy ng ano, ng mga wine. Ayan, iikot ka nila. Pang ano siya, pang tourist talaga. Kasi yung binibigay sa kanila ng mga drinks kasama yun sa binayaran nila. Oo, itutor lang yan sila rito sa buong Chimchachoy. Pang ano talaga nila to. Grabing init. Ito ang buong Chimchachoy. Punta kaming ano guys, McDonald's, magpapalamig doon, ang init. Grabe, pasang basa ng pawis. Kanina umaga umulan pa kaya kung todo, dala rin ako ng payong. Yung pala ganitong init. Ito pala guys ang hinahanap kanina ni Lisa, nakaabot kami kung saan. Ito pala ang hinahanap yung sa Harbor City. Samantalang pagbaba namin ng ferry, mga 3 dipa lang. Hindi namin nakita. Ito ang hinahanap niya pala yung ano to. Ano yan? Pixar ba yan? Ayan. Nakita na namin. Saka kalakad-lakad namin. Ayan o, daming tao. Kanya-kanyang papicturan. Nakita rin nila. Dito kami guys humantong sa sa McDonald's kasi malamig-lamig, malakas ang aircon. Di kagaya doon kanina sa labas, grabing init, basang-basa kami sa pawis Ayan Hello everyone. Kaway-kaway. Kakain daw muna kami bago kanya-kanya hiwalay. Actually, nilibre kami niya. Kasi sobrang lamig ngayon. Tikman nyo ate. Masarap. Masarap nga, masarap. Para yan na lang yung orderin nyo pag ano. Masarap siya. May extra fee lang siya na $3. $3. Ito guys, ano na, malamig na ang pakiramdam kasi busog na kami. Saka ubos na ano na lahat. Nawala na yung nawala na yung init sa katawan. Kasi naka-soft drinks na tsaka nag-McDo. Oh, babay na kayo. Bye-bye! Thank you ate sa pamakbo. Ay. Kalamigan lang.
Ah, si Lisa, iniisip ang asawa niya. Oh. Si Lenore naman, boyfriend naman kausap. Bye-bye. Paano guys, hanggang dito na lang sa muli. Ito sa Visayan Daisy Vlog. Babu.